Magandang araw. Ito na naman tayo. Magsisimula na kami magka-carwash dyan. Kasama ko ang dalawang pamangkin ko, si Polpol at ang 4 na taon kong pamangkin na si CJ. Yan si CJ, ang little carwash boy namin. At ito naman si Polpol, ang batang tirador pero kapado pag-lasbol. Carwash boy. CJ, carwash boy. Hour later. Dahil pagod ang aking carwash boy, kakain ng hotdog.
Relax muna siya. Kain ng hotdog. Itong isang kasama ko, carwash boy din, no? Mahawak ng tako. Ito, masipag. 4 years old. 4 ba to? Sina to? 4 years old.